Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So today's vlog, going to Ilihan Beach Resort. Iligan Beach Resort. So, adong namin ato guys. Salamat din sa mong drive. So, nakita lang dito guys. Nakapag mo dito. Muna mong daan padungat ko sa Iligan Beach Resort. A few minutes later. So guys, muna lang Iligan Beach Resort. So, nanami sa ilang white sun. So, nice sa ilang. Ay, ka nag-vlog pa ko. So, walang dagat. Plus kayo guys. So na lang ko ano. Isang view. Ito na yung mga bangka nila. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Tas lay duyan The na. storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no. Asad mo, hi guys. Hi, welcome to my vlog. Kagwapang ching. Guys, mo nila ang swimming pool, guys. Mayroon nila swimming pool. So, adatas ilang beach.
mo nilang mga kuan. So, mas like pangan nga elegant Di ka pa picture na mo. Picture. So, ito lang mga pools guys sa Awangan Pet Resort. So, mga nilang cottage nila sa ubos. So, doon tangad to sa ilahang dagat. So, Ikara may kuwang. Ikara kuwang. sumata tayo. Nya! Unya! Saan nila ko picture ibigay. So, padong na tangad to sa mga guys. Sa dagat nila guys. Doon na sa swimming pool. Nga, gunitin na nabi. So, nasa sila duwaanan diri guys. So, mga nila ka ng tuyaanan guys. Nasa sila nasa kailangan swimming pool.